Alala! Magandang tanghali, kumikinang na ulam, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Nicoliala. Shout out sa lahat ng mga kabisyo nating hindi na sanay sa traffic. Yan. Yung mga ganyang mga klase ng tao, yung mga hindi na sanay sa traffic. Mga ano yan, pwedeng balikbayan. Tama. Oo, hindi na sila, baka sa lugar nila kung saan sila nanggaling. Hindi uso ang traffic. O di naman kaya ito yung mga taong malapit lang yung kanilang opisina sa kanilang bahay. So hindi na nila na-experience ang traffic. Pwedeng lakarin, okay, isang jeep, isang tricycle, ganyan. Hindi nila na-experience ang pagiging isang mandirigma. Correct. At hindi amoy ng mandirigma. Never nila na-experience yung ganon. At yung mga nakaka-experience niyan, yung usually mula sa isang lugar na hindi ka pamilyar o na pamilyar ka to pupunta ka sa isang lugar na hindi ka pamilyar. Ayan. Diba? And speaking of traffic, yung kanina na na-experience sa true, natin. hindi talaga kailan tayo. Kailan mo last na-experience yung ganon? At nung doon ako nakatira. Oo, kaya ngayon dati parang hindi ko maintindihan yung mga taong consideration nila yung layo ng opisina sa bahay. Dati parang ang sa akin, kung interesado ka talaga sa trabaho, kahit gaano ka kalayo, mapupuntahan mo, parang ganon. Correct. Kaya lang, una sa lahat, di ba? Tumatanda. Pag tumatanda, umiiksi na yung pasensya. Correct. Tapos, syempre, humihina na yung pangunawa. Ayan. Lumiliit na rin yung hakbang Correct. mo. Pag bata ka, pwede ka makipagbardagulan Correct, sa totoo. MRT, LRT. Sa true, di ba? Pero pagka matanda ka na, iisipin mo, namamaga pa yung gout mo. May arthritis ka, may varicose veins kang pumuputok-putok. So, hindi na ganon. So, talagang mahalaga talaga na kung saan ka nagtatrabaho, malapit ka doon. Kasi kung malayo, nakaka-lurky eh. Parang dati, di ba, na-experience natin na kapag meron yan nag-trending before na sa sobrang traffic ng North yata. Bago pa dumating yung Skyway 3, ganyan. Bahala na po kayo mag-reunion, kayo mga taga-North. Dito lang kami mga taga-South. Diba? Totoo yan. Kasi totoo Ang hirap talaga mag-cross, imagine mo. Lalo kung hindi ka sanay. Kasi kami dito, sanay na kami dun sa galawan namin dito sa within our area. For example, ako, malapit lang talaga ako, Jex. Yung condo ay malapit lang dito. Kung yung isa nating kasama, nilalakad niya nga kung gusto niya mag-exercise. Ako naman, kung wala talagang traffic, mga 3 to 5 minutes. Ayan. Ganon. Kaya hindi na ako sanay para makarating sa isang lugar, almost 3 hours. Nakaka-lurky. I-shout out muna natin yung mga taga-barangay 176. Yan. Hello po sa inyo. 6E ba yun? Yan, 176E. Yan, dyan sa may bagong sila. Correct. Hello po sa inyo dyan sa North Caloocan. Talaga po mainit na pagtanggap sa atin dyan. At mainit din yung pagmamahal namin sa inyo. Kaya kahit na po kami po ay medyo malayo at hindi na sanay ang mga uncle ninyo na bumiyahe. Andun po kasi, Manong Driver, nandun po kasi kami kanina, nagpasumba. Correct. So, umalis kami dito ng alas 5 ng umaga. Tama. Madilim. Madilim pa. Correct. Dumating po kami doon ng maliwanag na. Magsi 7:30 Magsi 7:30. Tapos hindi na kami sanay. Kasi isipin mo ako, 5 minutes lang ako going Correct. here. Ikaw, kamusta yung, yung biyahe mo from Cavite to here? Well, mga isang oras din. Isang oras, di ba? O iba pa rin yung 2.5 oras. Iba pa rin yun, doble. Doble ko magalaw. Correct, di ba? So, talagang masasabi mong mahal mo ang isang tao, mahal mo ang pupuntahan mo. Tama. Kapag kahit ganun katindi yung traffic, talaga namang sasadyain mo. Yan. At hindi naman tayo nawala naman yung pagod natin actually, Jegs, kasi talagang napakainit ng pagtanggap nila sa atin, di ba? Nakakatuwa, correct. Totoo, di ba? Talagang ramdam na ramdam talaga natin ng init ng kanilang pagmamahal. Napawi yung pagod natin. And alam mo, nakakatuwa din kasi thankful tayo dahil yung mga yung nasakyan nating Grab driver, ewan ko kung nakatutok pa siya ngayon, si Kuya Arnel. Baka tulog na yun. Baka. Tayo busy
Baka ano na siya, nag-power nap na siya, di ba? Kami, Kuya Arnel, walang ganyan. Kuya Arnel, madaya ka. Walang matutulog sa pamilyang ito. Huwag kang mahinang nilalang, Kuya Arnel. Di ba? Si Kuya Arnel, na timing nga naman na napunta tayo sa isang driver na walang karekla-reklamo. Actually, pag sakay pa lang natin, yung alam mo kagad sa aurahan niya na ano siya, na mabait. Na mabait siya at na hindi siya reklamador, na gagawin niya lang yung trabaho niya kasi kailangan niyang gawin ang kanyang trabaho. Kahit mali yung pin location na nailagay. Hindi kasi kami pamilyar din sa lugar. So, maling barangay hall yung una naming napuntahan, di ba? Ito pa yung masaklap. Nung tinanong ko, asan po dito yung court? Ginagawa po siya ngayon, gagawin siyang Robinsons. Tapos sabi namin, ano? Yung court na pupuntahan namin, gagawin Robinsons. Yung pinagtanungan namin, medyo parang nakalalabas lang. Ganon, pero kahit ganon, hindi mo nakita na nag-init ng ulo yung driver natin. Parang kasi pwede siya pa nga yung concern na parang baka mali tayo. Oo, correct ka. Pwede kasing pwede kasing mag-init yung ulo niya. Pero hindi natin nakitaan. Hindi natin talaga nakitaan. Kaya talaga 5-star siya sa akin. Doon sa experience ko. Tapos ang dahilan, excellent service. Ganyan. Kasi yun yung dyan tayo natutuwa. Naalala ko na naman tuloy nung Christmas season. Ang dami ng masungit na driver tsaka rider. Ay, oo. Yung sinungitan talaga ako ng bongga-bongga. Sinigaw-sigawan ako. Ayun sa labas. Yung parcel mo. Oo, yung parcel ko. Nakakalorky talaga. Sinigawan talaga ako ng bongga. So, pagka ganun, ba't mo bibigyan ng tip? Tapos, syempre, pwede ka rin i-rate ng mababa. Ganun. Kaya, maliban na lang kung sadista ka. Correct. Sinigaw-sigawan ka na. Ay! Eto! 500! Charot! Ang saya-saya! Clap your hands! Woo! Diba? Kaso hindi ako sadista. Noong time na yun, mainit din ang ulo ko. Sorry ka ngayon. Wala ka ng tip, diba? Mababa pa yung rating. Kaya tuwang-tuwa ako kay Kuya Arnel kanina. Alam mo yung service na may, alam mong hirap na siya. Alam mong parang humihinga na siya ng malalim, pero hindi yung nakakainis. Meron kasing ramdam mo talaga yung Yun yung kinainis ko sa isang driver, pag yung alam mong naiinis, yung bibig niya. Yung saltik na saltik. Panay hampas sa manibela. Correct, diba? Tapos ang dami nang sinasabi tungkol sa traffic, tas kamot na ng ulo. Pero gets naman natin. Kumbaga naiintindihan natin. Siyempre, habang natatraffic din sila ng ganon, bukod sa malilate yung pasahero nila, paano na yung gas. Tapos, syempre, mas konti lang din yung mga pasaherong masasakay nila. Diba? Kaya alam namin yung mga ganyang klaseng problema ng mga tsuper. Kaya nga meron tayong tinatawag na Love Knows No Boundaries! Burnout driver! 2,000 pesos! Yun yung nakakatuwa, di ba? May alam natin yung paghihirap ng mga tsuper, di ba? 2,000 pesos. Kaya sana alam nyo po, ako para sa akin hindi mahirap magbigay ng tip Kapag ka alam mo yung serbisyo, maayos, maganda. Makasabi naman ako ng tip, akala mo ang laki ng binigay. Lalo na si Nicole Yala, yung nasasakay mo manong driver. Di ba? May plus points ka pa kapag may itsura ka! Diba? Hindi, pero ganun ganun yung gagawin natin. Kahit mahirap, kahit masakit, lalaban. Ay, ang hirap ng trabaho natin, pabago-bago na emosyon. Naalala ko na naman yung dahilan ng kalungkutan ko today. Pero sabi ko nga dun sa isa nating kausap kanina nung nagsabi siya sa akin sa atin ng hindi masyado magandang balita. Nag-text ako sa kanya kanina. Sabi ko, okay na ako kuya, nahimasmasan na ako. Laban! Laban lang! Laban lang! Parang katulad ni Kuya Arnel. Correct. Ang hirap na ng dinara na tinahak niya. Kaya mo yan. Tinatak ka na correct. Sabi ko nga, ito nga sabi ni Jules yung dito sa digital namin, mag-content po tayo mamaya. After. Sige, habulin mo yung ulirat namin kung maaabutan mo. Ako naman nag-thumbs up. Ang ibig sabihin lang, thumbs up, go, gagawin namin. Hindi lang natin sure kung maganda yung kalalabasan. So, isipin mo lang yung hirap na dinanas, di ba? Alas 5 ng madaling araw.
traffic, Aha. nakarating na finally sa pin location. Oo. Pagdating dun, hindi yun yung tamang location. Mali ba? Mali pa yung akala mo tapos na ang laban. Hindi pa pala tapos, di ba? Tapos yung pinagtanungan mo, kuya, saan ba yung court dito? Ginagawa ngayon kasi gagawin ng Robinsons. Tapos ang bigay ka ng isa, saan ba kuya? Doon, basta yun, doon kayo. Diretso kayo doon, tapos Correct. Nung finally sabi namin, hindi kuya, saan yung ganitong lugar? Sabi niya, ganito, ganon, ayan, ganon. Alam mo yung parang bagong laya talaga si kuya. Hindi niya alam ang mga nangyayari. Diba? Pero, yun nga, babalik ako kay Kuya Arnel isa siyang example na kahit sa gitna ng lahat, pagdating dun sa finish line, ang lungkot kasi hindi pa pala finish. Hindi pa pala tapos ang laban. Correct. Pero laban ulit. Ayan. Diba? Meron yan may mga driver na na magsasabi, ma'am, sir, kasi mali kasi yung location. Ayan, correct. Oo, madami na ako narinig na dapat ganyan. Dapat nyo yung tamang location. Mag-add po kayo. Oo, correct. Mag-add po kayo, di ba? Sa akin naman, gets din naman. Given na siya Given na din naman siya na mag-a-add ka din talaga. Tapos kanina ko lang din talaga na-realize, palibasa, naglo-load lang kami sa RFID So, ibig sabihin, kunyari, maglo-load ako ng, 5,000. Yun na yung gagamitin namin ng ilang linggo, ganyan. So, hindi ko na-notice kung magkano talaga yung daily ba, yung computation. Nung pauwi na kami dito, pabalik kami ng stasyon, ayaw namin malate ni Diego, di ba? Dahil kami po yung mga butihing, mga empleyado, di ba? Ayaw namin malate, gusto namin makapiling kayo on time. Di syempre dumaan kami sa ang driver natin, si Kuya Philomer. Diba? Kuya Philomer, sabi ko, wow, taray naman ang pangalan mo, bakit Philomer? Kasi daw, July 4 Phil-American. Taray! Mistisuhin ang pangalan. So siya sabi niya, ang dapat nadaanan po natin, Skyway, toll gate, ganyan. Kinumpute ko yung yung toll gate tsaka yung Skyway. One way pa lang ang mahal. Pero nakarating ka naman sa paroroonan mo, pero ang mahal pala talaga. Pero ang kapalit naman nun, hindi natin naranasan yung traffic yung stress. Kaninang umaga papunta kaysa sa pauwi natin. Kasi ang biyahe natin is just an hour. Isang oras lang siya considering na na yun talagang bonggang mas marami ng sasakyan, may mga truck pa sa dadaanan, di ba? At ewan ko sa'yo kung saan na malapit, doon ka pa na nagreklamo na iinitan. Hindi, alam mo, Jegs, matiisin kasi ako. Alam mo, ewan ko kung na-experience mo na to, ha? Ako, eto, na-experience ko to sa massage. So, kunyari, sasabihin ko dun sa masahista, paki-hard po. Ganyan. Kasi syempre, alam mo, ang mga lamig ko hindi na talaga kaya ng mga pabebeng hawak. So, minsan, sobra namang tinitigasan. Pero ako, tinitiis ko siya. Alam mo yung iniipit ko yung puwet ko, ang sakit na. Pero tinitiis ko na lang. Ate, mabawasan yung pressure. Alam mo, ewan ko kung bakit. Ewan ko, natatakot ka maka-offend. Siguro, as a people pleaser, ganon, yung natatakot ako na ma-offend ko siya. Kasi, di ba, inutusan ko siya nalakasan. So, nilakasan niya, parang magre-reklamo pa ba ako? In-effortan niya na. So, pagkatapos ng Jegs, alam mo, may mga ganong massage na sa halip na parang na-relax ka, parang paglabas mo lamog ka. Alam mo, pareho kayo namumblema. Ayaw na lumabas. Pareho kayong ng problema. Kasi ikaw sumakit yung katawan mo, siya naman naiinis sa'yo kasi grabe naman katawan ng babae. Hindi nagreklamo. Ito na talaga yung level 10 na to. Hindi pa tumitigil, hindi nagreklamo. Hindi mo niyo lang pinabawasan yung pressure. Hanggang matapos ganun pala. Parehas pala kaming hirap. Di ba? Kaya gusto ko yung kasabihang huwag mahihiyang magtanong. Kasi huwag ka mahihiyang magsabi. Pero kasi minsan sa utak ko na lang nangyayari yung mga conversation. Totoo yan, yung sa utak ko na lang nangyayari yung ate, pakibawasan po yung pressure. Pero sa utak ko lang, hindi siya nasasabi ng bibig ko, madaldal na ako niyan. Para yung katamong gumagan, tumatagilid. Iniiwas mo na. Totoo. Iniiwas ko na siya. Tapos yun nga yung puwet ko, yung parang iniipit ko na, yung parang umaangat na siya, na parang hoping ako na mag-gets ni ate na yung body language ko. Na mag-gets ni ate na yung body language ko ay nahihirapan na ako. Kasi minsan, di ba, dahil sa sobrang nila, ano tawag doon na, Alen. Kaya mo yan, Alen!
Sobrang lagi na nilang ginagawa yun. Kunyari, ilang taon na, ilang dekada na. Gets na nila sa body language. Yung sinabi mo nga kanina, yung iniiwas mo na yung balikat mo. Gets na nila sa body language na nasasaktan. O kaya nahihirapan sa unan. May mga ganun natutuwa ako. Pag halimbawa, hirap na hirap ako sa unan, minsan hindi kasi sumasakto sa mukha ko. Hindi ko alam kung ilong ko yung may problema o yung mukha ko talaga. Minsan, kapag alam mong batikan ni yung masahista, alam niya yung gagawin niya eh. Actually, maglalagay siya ng tuwalya, ganyan, yung mga ganon. Pag magaling talaga yung masahista, unang lapat mo niya alam parang mo ng na kamay. agad. Alam niya na yung pressure. Correct. O, diba? Wala lang. Sinabi ko lang, matiisin lang ako. Kahit ang sakit-sakit na. Yung mga daliri ko sa paa, yung ano na siya, yung nagka-curl na siya, Jego. Pero tinitiis ko, sinabi ko, hard eh. Hindi, nasabi ni Jex yan kanina kasi ang tagal kong tiniis yung yung init ng araw dun sa Grab kanina na nakatakip na, dumidikit na ako ng husto kay Jego, nakaharap na ako kay Jego. Bago ko naisip na, Jego, pwede ba tayo magpalit? Actually, hindi ko nga nasabi. Si Jego pa yung nagsabi, gusto mo palit tayo? Pero tiniis ko, ang init na ng mukha ko. Ang sakit talaga. Okay ka. Alam mo na, asa matiisin. Ganyan talaga pag papunta na sa Saint. Charot! Oras natin! 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Jego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This Metro's #1, Metro's #1.